Sabi ng mga kaibigan ko, Herbs, bakit nagtitinda ka pa ng toyo? bakit gumagawa ka pa ng toyo? Eh, ang dami ng toyo sa labas. Ang dami ng mga commercial na toyo. At ang mura pa. Ang sagot ko naman, kaya nga ako gumagawa ngayon ng toyo dahil yung mga toyo natin dito sa Pilipinas, lalo na mga toyo na gawang Pinoy, ay halos pare-pareho na lang. Pare-pareho na lang yung mga tuyo natin na mga mumurahin. Bakit mumurahin? Kasi yung kanilang mga sangkap na ginawa ay cheap ingredients o so, mga mumurahing ingredients. Halimbawa na lang sa soy protein. Yung soy protein ay nakuha nila yan sa mga manufacturer ng soybean oil. Imaginin mo, yung soybeans kinuha, ibininta na yung oil at saka yung soy protein na lang. Para bang coconut ba? Inalis na yung coconut milk, yung natira na lang yung sapal. itinatapon na yan eh. Ayun ang ginawa nilang uh, ingredients sa kanilang tuyo. Imagine that. At saka yung mga tuyo dito sa Pilipinas, guys, kung alam nyo lang ha, ang totoo niyan, hindi na yan naturally brood. Lahat ng tuyo natin, tingnan nyo sa ingredients. Halos maraming chemicals na mababasa niyo sa ingredients. Tingnan niyo. Uh, nakapagbasa naman kayo, di ba? Tingnan niyo yung ingredients. Yung tuyo natin sa Pilipinas, kadalasan ay gawa sa hydrolyzed. Hydrolyzed soy protein. Ano ibig sabihin ng hydrolyzed? Guys, kung alam niyo lang, yung hydrolyzed ay gawa yan ng asido. O para pinabilis nila ang paggawa ng soy sauce. Imagine yung ang naturally brood soy sauce kaya si guys, minimum of 6 months bago ka makalikha ng toyo. Minimum of 6 months. Imagine minimum of 6 months yan bago ka makalikha ng toyo. O tapos, yung toyo nila na hydrolyze, gawa ng asido yan. Or uh, gawa ng sulfuric acid o baka naman uh, hydrochloric acid yung gamit nila After five days, nakagawa na sila ng toyo, Imaginin mo yan. Instead of uh, using koji, yung naturally na edible molds na talagang yan ang gumagawa ng toyo, Yung koji. O, oh, i-research nyo kung ano ang ibig sabihin ng koji. Yung koji, isang uh, mold yan, o or aspergillus oryzae aspergillus oryzae. Oh, Aspergillus oryzae, 'yun ay matagal na ginagamit sa China at Japan. Oh. Tapos dito sa Pilipinas, yung mga tuyo natin ay hindi naman gumagamit ng uh, koji dahil na lang ito ng uh, asido o para mapabilis instead na koji ang gagamitin, nato, uh, tatagal pa ito ng six months, minimum six months, ang kanilang ginagamit ay hydrochloric acid na para mas mabilis. Kasi yung koji ay ibibilad muna ito sa araw. Okay, papaano kung uh, ulan? O diba? Sumatagal so, ang paggawa ng toyo, yung naturally eh, brood. Kaya guys, ang purpose ko naman dito ay hindi naman talaga uh, uh, pera. Ang pinakauna ko dito ay unang una makatulong. Makatulong sa mga kapwa natin Pilipino na hindi nila alam na ito palang uh, kanilang tuyo na kanilang ginagamit ay unti-unting nakakasira sa kalusugan. Oo. Kasi tingnan mo naman yung ingredients, puro chemical na yan. Wala na yung hydrolyzed, uh, wala na yung uh, naturally brewed na paggagawa ng tuyo. Hydrolyzed na, tingnan nyo. Pag hydrolyzed, ibig sabihin, acid ang uh, ginamit sa paggawa ng tuyo. Ang kagandaan kasi sa naturally brewed na soy sauce ay dumadaan ito sa fermentation. At ang ginagamit sa fermentation dito, yung pag ferment ay yung koji yung koji ang nagpeppermint. At anong kagandahan sa koji? Unang-una dyan, para hindi na mahirapan ang uh, ating guts or gastrointestinal tract. Kasi number one dyan, mga tao, lalo na kabataan, ay mahina ang uh, digestive system, mahina ang panunaw. At sa mga may edad na, mahina na rin ang panunaw. Kaya kaya nga ayo mga bata in advice na mag-inom ng Yakult. Kasi mayroon yung lactobacillus na tumutulong, isang probiotic na tumutulong sa pagtunaw ng mga kinakain. Ganito ang kagandahan sa kuji. Kasi ang kuji dito, unang-una, yung rice at saka yung uh, wheat or wheat flour. Yung carbohydrates niyan ay kinukonvert ng kuji para gawing simple sugar. Yun naman ang ginagawa sa ating digestive system yung mga kinakain natin, yung mga carbohydrates na kinakain natin, kinukonvert muna ito into simple sugar para maabsorb ito ng mga vilay ng ating intestine, maabsorb ito ng ating katawan, nagagamit ito ng ating mga cells para i-convert into energy. O, ba? Diba? Pag uh, ganito kasi, sa naturally broad, ay, ay yung carbohydrates, dumiritso ito, nagiging simple sugar na ito. Yung protein naman sa soybeans, yung protein naman, ikinukonvert ito ng koji into amino acid o from plant protein, ikonvert into amino acid para magamit ito ng ating katawan o para magiging, magiging animal protein ito sa ating katawan, magiging muscle. Yun ang kagandahan ng koji. Isa pang kagandahan sa, o advantages ng uh, naturally broad soy sauce, Itong soybeans kasi ay mahiwaga eh. Itong soybeans, oh, yung soybeans ay mahiwaga. Bakit? Pag hindi mo it, hindi ito dadaan sa fermentation. Mayroon kasi itong trypsin compound doon sa uh, hilaw na soybeans. Uh, mayroon itong trypsin compound. O, pag diniritso mo kasi ito, gumawa ng agad ng product mula sa soybeans na hindi dumaan sa fermentation, mayroon itong trypsin compound. Itong trabaho naman ng trypsin compound, ibublock niya ito. Pag napasok ito sa ating katawan, ibablock niya ang ating katawan. Ibablock niya ang ating mga vilay sa ating intestine at hindi niya naaabsorb yung mga minerals vitamins na makukuha natin sa soybeans. So anong ibig sabihin, pag kumain ka ng soybean product, soy product na hindi dumaan sa fermentation, para ka lang kumain ng walang kwinta. Para ka lang kumain ng cotton uh, or uh, bulak sa Tagalog or gapas sa Bisaya. Ang uh, kinain mo na walang kwenta. Uh, uh, dumaan lang ito sa iyong katawan at napupupo mo lang ito. No, walang kakwenta-kwenta. Oh, hindi ito alam ng karamihan ng mga tao na ito palang soy products na hindi dumaan sa fermentation, walang kwenta. Oh, mag-research kayo. Mag-research kayo. Kasi dito kasi, maganda ang soybeans na dumaan sa fermentation. Kaya nga sa Japan eh, at sa China, ah, lahat ng mga products nila dito, lalo na galing sa soybeans, idinaan talaga nila sa fermentation. Kasi pag dinaan nila sa fermentation, during the process of fermentation, yung trypsin compound na nasa soybeans ay nawawala yan. Nawawala. So ibig sabihin, pag dumaan na sa fermentation ang isang soy products na yung pag kinain mo ito, na-absorb mo ang mga vitamins and minerals at lahat ng maganda na nasa soybeans ay na-absorb na, na yung katawan. Nagagamit ito na yung katawan. Kaya guys, inspired ako sa mga Japanese people. Tingnan mo sila. Ang haba ng kanilang buhay at bihira sa kanila masakitin. Dahil sila ay pagdating sa pagkain,